Bago natin simulan ang mga kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bago kong warrior members na sina Jonas Sari-Sari Story, Haron Harder, Joyso, si Jake Peregrina, Oreo Official, at si Janice Palmahil. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang tatlong kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng tatlong warriors ko. Unang karanasan, kay Morris. Magandang araw o gabi, Pinuno. Isa po ako sa masugid na taga-subaybay ng inyong mga kwento. Nais ko lamang pong ibahagi ang karanasan ng aking lolo noong siya ay nabubuhay pa. Sa Samar po ako pinanganak. Hanggang sa umidad ako ng 12 o 13 anyos bago ko nilisan ang lugar namin. Normal na sa akin yung mga kwento ng aswang, engkanto, lason o kulam. Dahil ang kapatid mismo ng lolo ko ay isa sa pinakamagaling na manggagamot sa lugar namin. Bukod pa ron, isa din siya sa pinakamagaling na magbigay ng sakit sa mga taong alam niyang nilalamangan siya at nakakaaway niya. Saksi ako dito dahil bago siya mamatay, meron siyang iniwan na libro sa lola ko. Lihim na karunungan yon. Naiisip ko nga ding kunin yun sa lola ko at pag-aralan ko, Pinuno. Ito na po ang kwento ng aking lolo. Nung medyo bata-bata pa siya, nakakaya pa niyang magtrabaho sa bukid. Gaya ng pagsasaka, pangunguhan ng kopra, at kung ano-ano pang mga gawain. Kaya hindi niya kailangan ng katuwang sa bukid niya. Kahit mag-isa lang siya, ayos na. Isang araw, nung magpunta siya sa bukid para kumuha ng kopra, napansin niyang may isang matandang lalaki na pasilip-silip sa kinaroroonan niya. Lumapit siya dito para kausapin. Tinanong niya ito sa lengguwahe ng waray. Ang sabi ng lolo ko, "Kay ano nga diri ka pa na uli? Magkukulop na." Sa Tagalog, bakit hindi ka pa umuuwi? Maghahapon na. Hindi daw ito nagsasalita. Tapos bigla na lang itong umalis. Noong inabot na ng 8:00 ng gabi ang lolo ko sa bukid, nagpasya na siyang umuwi na para bukas na lang niya tatapusin yung kinukupra niya. Nung pauwi na siya, napapansin niyang malakas yung hangin na humahampas sa mga dahon ng nyog. Maliwanag naman ang paligid kahit gabi kasi napakalaki at liwanag ng buwan ng mga oras na yon. Tuloy-tuloy pa rin siya sa paglalakad nang biglang napansin niya na palakas ng palakas yung hangin na humahampas sa mga dahon. At laking gulat niya na parang dumilim yung nilalakaran niya, na parang may tumakip sa liwanag ng buwan. Dali-dali siyang napatingala nang biglang tumambad sa kanya sa itaas ang isang napakaitim na tela. Paglalarawan ng lolo ko dito, parang kumot na malapad tapos nakalutang ito. Hindi na bago sa kanya ang ganitong pangyayari. Kaya ang tanging ginawa na lang niya, kinagat niya na yung dulo ng kanyang sundang o itak. Tapos habang kagat-kagat niya ito, nagsalita siya ng, "Hala sige, purbahe dook nga de haak, kay papatayon ko ikaw. Kilala ta ikaw." Sa Tagalog, "Hala sige, subukan mong lumapit sa akin. Papatayin kita. Kilala kita." Sabayan pa ng lolo ko yan ng mga mura. Itinaas ng lolo ko ang itak niya at nakahanda na siya
kung kailan lulusob ang aswang na ito. Pero ilang segundo ang lumipas, bigla na lang itong nawala. Agad-agad siyang umuwi nun. Kinaumagahan, pinuntahan niya yung bahay ng matandang lalaki. Pinagsabihan niya ito na kumilala ng tataluhin. Dahil kung hindi, tatadtarin niya ito ng pinong-pino. At nga pala Pinuno, yung lolo ko na yon, nire-respeto talaga sa barangay nila sa Samar. Hanggang dito na lang po Pinuno. Marami pa akong ibabahagi sa inyong karanasan ng lolo kong si Artem. Ikalawang karanasan kay Mati. Dear Pinuno, I'm one of your silent follower. This is a true story of a friend. Please do not reveal my name. Best regards, Mati. Mati, ang sakit sa ilong nun ah. Ang kwentong ito ay hango sa karanasan ng aking kaibigan na si Errol. Taong 2010, lalawigan ng Capiz. Madalas maimbitahan si Errol ng kaibigan niyang mag-asawa na si Dencio at Lucia. Sa bawat okasyon, tulad ng fiesta, binyag, birthday, o kahit ordinaryong araw, basta may kainan o inuman, nagyayaya ito sa bahay nila. Ang kanilang lugar ay masasabi nating isang depressed area. Ang mga bahay dito ay maliliit na yari lang sa mga pira-pirasong kahoy, plywood, at kung ano-ano pang recycled materials. At higit sa lahat, dikit-dikit. Hindi naman problema ang ganong setup. Dahil halos kilala na ni Errol ang mga kapitbahay nila. Gawa ng madalas siyang pumupunta dito. Buwan ng Marso. Matagal-tagal na rin silang hindi nagkita ni Dencio. Nang bigla siyang pinuntahan sa bahay nila at ibinalitang namatay ang nanay ni Lucia. Biglaan yung pagkamatay. Inatake sa puso dahil sa komplikasyon ng hika. Nang gabing yun, pumunta si Errol sa bahay ng mag-asawa para makiramay. Higit 1 linggo na palang namatay ang nanay ni Lucia. Nakapwesto ang kabaong nito sa labas ng bahay dahil napakaliit lang ng bahay nila. Nilagyan lang ng tolda na nagsisilbing bubong nito para hindi mabasa ang kabaong sakali mang umulan at saka proteksyon na din sa init ng araw. Napansin ni Errol na kokonti o halos walang tao ang dumadalaw sa patay. Marahil ay may katagalan na rin itong nakalamay sa bahay. Nang sumilip siya sa kabaong, napansin niya na parang nangingitim na yung bangkay. At laking kilabot niya nang makita niyang may iilan-ilang uod na ang gumagapang sa labas ng kabaong. Dali-dali niyang kinausap ng palihim si Dencio. Sinabi niya yung nakita niya. Ang sabi nito, hanggang 5 araw lang kasi ang bisa ng embalsamo. Ang kaso lang, kulang pa ang perang pambayad nila sa punerarya kaya hindi pa maipalibing. Sa awa ni Errol, agad na binigyan niya ng pera si Dencio. Kinabukasan, sinaksaka ng karagdagang gamot ang katawan ng bangkay para tumagal pa ito ng ilang araw habang hinahanda pa ang kanyang paglilibingan. Sa bawat gabing andun si Errol sa lamay, napapansin niyang walang nagbabantay sa patay. Wala ring padasal at minsan wala man lang sinding kandila. Yung mag-asawa, pati na rin ang mga kasama nila sa bahay, patuloy na kumikilos na para bang wala silang patay. Yung normal na gawain nila sa bahay araw-araw. Ganun lang. Yung nakalamay sa kanila, nagmimistulang palamuti lang o isang kasangkapan na dinadaan-daanan na lang. Sa karagdagang tulong pinansyal ng munisipyo,
Sa wakas, nailibing na rin ang ina ni Lucia. Nung gabing matapos ang libing, nagkaroon ng munting hapunan at inuman. Parang nagkaroon ng party. May karaoke pa. Tapos buhay na buhay yung buong paligid. Pati nga kapitbahay nila, nadamay na din sa kasiyahan. Mula sa sala na kinauupuan nila, habang nag-iinuman, matatanaw mo yung kusina. Gawa ng maliit lang naman yung bahay. Dito makikita mo ang bangera na kinalalagyan ng mga plato at lutuan. Sa likod ng pader, nakasabit ang hilera ng 4 na stainless na sandok. Nakatingin doon si Lucia. Maya-maya pa, dahan-dahan itong binulong sa kanya na, "Tingnan niyo yung mga sandok." Bakas na bakas sa kanyang muka ang takot. At nakita mismo ni Errol na yung 2 sandok sa gitna ay dumuduyan-duyan. Animoy isang pendulum ng isang malaking orasan. Nagpatuloy ito sa pagduyan. Mga 3 segundo, walang nakakilos sa kanila. Lahat gulat na gulat. Kasi wala namang hangin na pagmumulan doon para pagduyanin ito. Kusa rin itong tumigil. At para maalis ang takot, sinabi na lang ng pabiro ni Errol na, "Ikaw kasi, Lucy, hindi mo niyayang kumain si nanay." Akala ni Errol, yun lang yung nangyari nung gabing yun. Kinabukasan, muli siyang kinilabutan sa ikinuwento ni Densyo sa kanya. Nung pag-alis lang pala niya ng bahay, biglang nagsisisigaw yung pinsan ni Lucia na kapitbahay nila. Nandidilat ang mga mata nito at punong-puno ito ng puot habang sumisigaw ng, "Lucia, pinabayaan mo ko! Bakit hindi ka nagsindi ng kandila sa tiilan ko?" Tiilan. Ibig sabihin nun paahan kung ikaw ay nakahiga. Sinapian ang pinsan ni Lucia ng kaluluwa ng nanay niya. Kinabukasan ay nagtungo ang mag-asawa sa puntod ng nanay nila at nagsindi ng kandila at nag-alay ng dasal. So, pinuno, ito ba ay nagpapatotoong may panahon na nandito pa sa paligid ang kaluluwa ng mga namatay? At humihingi ito ng dasal sa ating mga buhay? Bakit sa may paahan dapat sindihan ang kandila? Hanggang dito na lang, pinuno. 3 karanasan kay Raffin. Magandang araw, pinuno. Ako po ay isang bagong tagapakinig mo. Tawagin mo na lang akong Raffin. Ibabahagi ko lang ang isa sa mga kwento ng aking pamilya. Oo, pinuno, ng aming pamilya. Angkan kami ng mga mambabarang sa Katbalogan. Sa totoo lang, pinuno, bata pa lang ako, kasama ko na ang aking lolo at lola sa probinsya. Sa bundok kami nakatira. Malungkot ang pamumuhay doon. Masasabi ko yan kasi lumaki akong walang mga kalaro. Tsaka malayo kami sa bayan. Sa araw-araw na pamumuhay namin doon, sila lang talaga yung mga kasama ko. Kasi yung nanay at tatay ko, namamasukan sa Maynila. 3 kaming magkakapatid. At sa aming 3, ako lang ang nabiyayaang makapag-aral. Dahil si ate at kuya, tumutulong sa lolo ko na mag-alaga ng mga hayop namin. At bukod pa ron, sila din ang katulong sa bukid ng lolo ko. Ang aking lolo at lola ay kasama sa tinatawag nilang Warangyon. Isa itong samahan ng mga mambabarang at mangkukulam sa aming lugar. Isang beses kada 1 buwan,
Si lolo at lola nakikipulong sa samahan na ito. Madalas, sinasama nila ako nun. Ang sabi pa ng lolo ko, sinasama nila ako para malaman ko na yung mga ginagawa nila. Kasi ako yung gusto nilang magmana nun. At isa pang dahilan nila, sa lahat kasi ng nakatira sa bahay namin, ako na lang ang hindi pa nakakaalam kung papaano mangulam at mambarang. Hanggang sa isang araw, nakita ko na may dala-dala sila lolo at lola na mga kandilang itim at pula na may 2 uri ng manikang gawa sa parang tela ng medyas na siniksikan ng dayami sa loob. Nung mga oras na yon, doon ko nakita kung paano nila gawin ang pangbabarang. Animoy, merong 2 litrato ng babae ang dinikit nila lolo at lola sa tig-isang manika. Tapos yung loob ng mga ito, sinisiksikan nila ng iba't ibang klasing insekto. Maya-maya pa, may mga binabanggit na silang orasyon. Nagtayuan ang mga balahibo ko dahil alam kong hindi maganda yung ginagawa ng lolo at lola ko. Hanggang sa matapos sila dito, yung mga manika, inilagay nila sa gitna ng isang hugi star. Tapos meron itong bilog sa paligid. Biglang nagsalita yung lolo ko sa lola ko na, Divina, kailangan pagdating ng 9 na taong gulang ni Rafin, malaman na nito ang gawain natin. Para pare-pareho na sila ng mga kapatid niya. yung 2 kong kapatid, marunong na din ito. Pero nung mga panahon na yon, hindi pa nila gamay ang pangbabarang. Isang araw pinuno, sa hindi inaasahang pangyayari. Kumakain kami noon ng mga kapatid ko. Kasama namin sila lolo at lola. Habang nagbibiroan at nagtatawanan kami, bigla na lang silang bumagsak pinuno. Parang sa isang iglap lang, nawalan sila ng malay. Hahawakan ko sana silang 2 para isandal sa dingding namin. Nang bigla akong sigawan ng kuya ko. Ang sabi niya, "Huwag mo nga hawakan! Huwag kayong lalapit!" Nagulat ako syempre. Tinanong ko yung kuya ko kung bakit. Ang sabi nito sa amin, may nagpatawag sa kaluluwa nila. May mga pakialamerong albularyo ang kasalukuyang kaharap ng lolo at lola namin. Hanggang sa hinayaan na lang namin silang nakahiga. Maya-maya pa, biglang nagkaroon ng malay yung lola ko. Uhaw na uhaw ito, tapos pawis na pawis. Paulit-ulit lumalabas sa bibig ng lola ko yung mga salitang, "Malakas siya! Malakas siya! Babalikan ko siya! Babalikan ko siya!" Nung araw din na yon pinuno, yung lolo ko, hindi na siya dumilat o nagkamalay. Namatay ang lolo ko na kami lang ang nakakaalam. Kinabukasan, inilibing ito ni kuya sa likod ng bahay namin. Yun kasi yung utos ng lola ko sa kanya. Nalaman din namin nung araw na yon na isang albularyo nga ang pumatay sa lolo ko. Doon ko nalaman pinuno na hindi basta-basta ang pangbabarang. Dahil tulad ng aking lolo na dalubhasa na sa ganitong gawain at marami nang napatay, meron at meron pa rin talaga siyang makakatapat o mas mahihigitan pa siya. Nang dahil sa mga pangyayaring yon pinuno, nagtanim ako ng galit sa lola at kuya ko. Binalikan nila ang kamag-anak ng albularyo. Yung lola ko, humingi ng tulong sa mga kasamahan niya. Makalipas ang 3 araw, natunto nila kung sino ang gumawa nun sa lolo ko.
at walang awa nila itong pinatay. Doon ko nalaman na labag sa Panginoon ang ginagawa ng aking pamilya. Kaya maniwala kayo o hindi, lumaki ako na hindi sang-ayon sa kanilang gawain. Oo, may alam ako, pero hindi ko to ginagawa. Dahil alam kong tanging Panginoon lang ang may karapatang magparusa sa kapwa nating mga tao. Hanggang dito na lang, pinuno. Sa susunod, ibabahagi ko naman kung sino at anong grupo ang pumatay sa lola at ate ko. Okay, opinyon ko sa mga kwento. Doon muna tayo sa pinakaunang kwento, kay Morris. Solid talaga kapag galing ng Samar, no? Ang dami nilang kwentong kababalaghan. Pero gusto ko lang malaman, Morris o Morz, anong klase ng agimat o mutya yung hawak ng lolo mo? Kasi first time ako makarinig na kakagat sa itak tapos makakargahan ng lakas yung itak niya. Comment ka naman sa baba para dagdag kaalaman na din namin. Doon naman sa pangalawang kwento, kay Mati. Yung tanong niya na pumapalagi ba rito yung kaluluwa pagkatapos mamatay? 'Di ba meron tayong kasabihan, lalo na sa mga Katoliko, paniwalang paniwala tayo doon sa 40 days. Yung 40 na araw na paikot-ikot yung kaluluwa mo dito sa lupa. Tapos after 40 days, doon ka na i-judge kung saan ka pupunta, kung langit ka ba o impyerno. Pero, kasabihan lang yun. Kasi di ba meron din tayong tinatawag na Judgment Day? Wala pa naman yun. Siguro yung kaluluwa ni nanay, paikot-ikot lang dito sa lupa. Di ba? Tsaka, yung tanong mo na lahat ba ng kaluluwa dapat sa paa titiri ka ng kandila? Hindi naman dapat lahat, no? Kasi pansin mo, di ba? Kapag nasa lamayan, karamihan sa kandila, minsan nakapwesto sa lamesa lang, tapos nasa tapat lang yun ang katawan ng bangkay. Minsan nasa salamin ng kabaong. Tapos kapag nailibing na, yung tirik ng kandila, nasa lapida. Saan ba nakatapat yung lapida? Di ba sa muka? So, siguro nagkataon lang na gusto ni nanay na mainitan yung paa niya. Kaya gusto niya na tirikan siya ng kandila sa tiil. Ang nakita ko lang na butas sa kwento, kaya nagalit yung nanay nila, yung hindi nila paggawa ng paraan para mailibing ito kaagad. Malamang may puntos din yan kung bakit masama ang loob ng nanay nila sa kanila. 'Di ba? Doon sa pangatlong kwento, kay Rafin, tama yan, boy. Huwag mo nang tularan yung mga ginagawa ng pamilya mo. Welcome na welcome ka sa mundo ng kanan. Iwan mo na yung mga gamit mo sa kaliwa. Wala yang magandang maidudulot sa'yo. Kung meron ka pang tinatagong libreta dyan o anumang magpapaalala sa'yo ng mga gamit mo sa kaliwa, itapon mo na. Baka kasi mamaya may makaaway ka. Tapos hindi ka nakapagpigil, di ba? Gamitin mo pa yung pangungula mo para makaganti ka. Itapon mo na yan. Kalimutan mo na. Okay? Ito naman mga opinyon ko lang. Kung may opinion kayo, malayang malaya kayo makakomment sa ibaba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.